May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Yes, it's Friday! O, diba? Sino kaya ang lalambingin? Sino kaya ang uutu-utuin para makasama sa kahit anong rampa this weekend? Yan. Oo, ano kung may rampa kayo, may lakad kayo, baka naman. Baka naman. Ano naman po kami, willing naman kami, may ambag po kami. Oo, kung naman. Kung meron po sa grupo ninyo na mahilig magbigay ng mga jokes, nako, willing kami tagatawa. Lahat ng hirit niya, kabisyo, talaga namang walang ultimo dighay niya, tatawa kami. Lahat ng galaw niya tatawanan namin. Oo. Maging masaya lamang ang lakad. Correct. Ano pang mga ambag? Magsabi ka ng mga pwede ready akong mong maging magmasahe, Yan. Mula ulo hanggang paa. Ayan! Mula ulo mo kang paa, go! Ay, hindi, mula ulo mo hanggang paa pala. Baka hindi tayo isama kapag Oo, baka sabihin niloloko natin. Correct. Paano pang lalamasin ko. Ayan. O sige, lalamasin mo. Pwede ka rin magpalamas? Palamas ka din? Lamasin kami. Pwede, go! Pasok, di ba? Alam niyo po, lagi naming sinasabi yan, mga kabisyo, para makapasok ka sa kahit anong klase ng lakad, para may entry ka, di ba, sa kahit anong klase ng lakad, kailangan meron kang ambag. Totoo yun, dapat alam mo yung role mo. Sa true, hindi ka dapat pabigat. Kung halimbawa, ikaw naman parang hindi ka marunong mag-drive. Ikaw din naman yung tipong hindi ka naman financer. Mga mahalaga yan, wala kang pera, di ba? Ang pwede mong ibigay serbisyo. So kung ikaw ay tita ng taon, ikaw ang tagabantay ng mga pamangkin. Naku, kapag kaganyan, lagi kang kasama, pasok ka na sa outing, di ba? O ito, tatandaan nyo din yung mga kasama natin sa lakad na magaling mag-picture, laging kinoconsider yan na isasama. Totoo yan. Kunyari, magaganda yung mga shots niya palagi. Naku. Tapos, magaganda yung mga angulo niya at ganado siya laging mag-picture. Sa true. Yan, kasama lagi sa lakad yan. Pasok ka na sa outing, di ba? Gusto ko lang special shoutout na tandaan ko, partner, yung isa nating tambalanista from Singapore, si Marvin Costales. Partner, kung mahilig ako sa picture, siya talagang matindi. As in. Ibang level pa pala. Oo, talagang walang malalagpas na moment, 'di ba? Talagang ang hilig niya mang picture sa kahit saan at nakakatuwa yung ganun. Maganda naman ang kinakalabasan. At syempre maganda naman yung mga pinipicturean 'di ba? So, maganda naman yung kalalabasan, 'di ba? Pagka ganyan, Marvin, pasok ka na sa outing. Di ba? Totoo yun yung mga ganun. Tapos yung mga kung dapat alam mo yung ambag mo. So kung halimbawa ito yung tropa na mahilig na uminom. Ganyan, di ba? Di syempre ikaw kung halimbawa umiinom ka rin pero hindi masyado katulad nila, ang pwede sa iyo utusan ka, tagabili ng bagong yelo. Bagong hasang yelo, taga-pukpok ng yelo sa pader, di ba? Taga-timpla ng drink, taga-tagay na nga lang mismo diba? Role yan sa isang lakad ng tropa. Pag masipag kang magtagay, ay nako, pasok ka na sa outing, di ba? Anong role mo kung ikaw ang kasama? Kung sa pamilya, alam na this, di ba? Pero kapag sa barka-barkada, yan, mga ganyan, mga tagatawa. Tagatawa. O kaya, pagpapatawa. Oo, talagang yung tipong na-discover ko po to, bata pa po ako, kung di nyo pa po alam. Gusto ko lang po i-share ulit. Yan. 'Di ba? Dati kasi wala kami mga pera talaga eh. Pero hindi ko nung nag-aaral ako pero hindi ako
hindi ako nagkaroon ng, kumbaga lahat ng mga pwede ko ring ma-experience tungkol sa iba't ibang uri ng bar dito sa Pilipinas o gimmick noon, naranasan ko kasi lagi akong sinasama. Kasi na-realize ko, wala man akong maiambag na pera. Diba? Ang pwede kong iambag, partner, yun nga, service. Oo, ibig sabihin na pag sinabing may naiwan sila sa kotse kahit gaano kalayo, ilang kanto, pwede mo akong utusan kunin yung bag mo. O di naman kaya. Yung papunta kayo ng Batangas, nasa laiyan na lahat, iwan yung isang maleta. Sige, babalik ako ng Maynila. Susunduin ko yung bag mo para sa'yo. Mga ganyan, yung mga hindi nagreklamo. Kasi syempre, partner, ano pa bang pwedeng iambag ko? Wala naman akong, kumbaga, sila yung magbabayad para sa akin. Yung mga pinupuntahan ng mga kaibigan ko nung araw, hindi naman laging mura. Diba? Kasi mga yayamanin sila. Di syempre, alam ko sa sarili ko, ang pwede ko iambag service, tsaka patawa. Kaya noon pa lang, partner, talaga meron na akong mga jokes, talagang ano na yan. Ready na ako. Oo, tas ready na ako na hamak-hamakin, pagtawanan, ganun. Go, basta ang importante sa akin, makaswimming ako sa laiya. Di ba? So, noon pa lang na-realize ko na, okay, hindi naman pala kailangan may pera ka para makasama ka sa lakad. Kailangan lang meron kang ambag. Yung mga taga-ano, partner, yung mga willing na, eto, lagi ko sinasama sa outing partner, yung mga willing pausukan, yung taga-ano. Ako yun ang role ko kadalasan, correct, yung taga-ihaw. Yan, di ba? Kaya mo laging pasmado yung kamay. Iba naman yata yung dahilan kung bakit napapasma ka, partner. Kasama na rin yun. Okay. Gamit na gamit kasi. Hindi naman diba? nag-ugat-ugat yung braso lagi. Kasi diba ako yung ihaw yan yung parang napapagod talaga ako. Kasi isipin mo kaya ihaw mo pa lang, ubus na lahat. Yung pagod na pagod kang kaya ihaw mo. Hindi mo pa nga nababaligtad. Correct, totoo. Diba? May dumampot na doon sa ihawan. Na, totoo, diba? Yung parang kakagupit mo lang ng mga liempo, ubus na agad. So, hindi rin madali. Pero kung ikaw ang designated na taga-ihaw, anong masasabi natin? Pasok ka na sa outing. Tingnan mo, kaya ako, in a way, pinagsisihan ko rin yung role na yun. Sabi ko, ang dami naman palang pwedeng maging role. Ngayon lang natin naisip. Noon pa laging taga-ihaw, lagi ako nagpe-presenta ng sarili ko. Ayan, tingnan mo. Tumanda ako hanggang ngayon, open ng pores ko. Bukas na bukas siya. Bukas sa lahat ng usok na gustong pumasok. Tsaka syempre, partner. Laging open pores. Hindi lang yun, partner. Kapag ka nausukan kasi mainit, dyan nag-uumpisa yung mga kulubot. Oo, tsaka hindi. Inisip ko na lang that time, nag-steam ako. Oo nga. Iwas sinusitis. Yun na lang, isipin mo na lang, di ba? Gamot sa sinusitis yan. Nakaka-nerky. Pero totoo, di ba? So yan yung mga, kalbawa, gimmick ka na ngayong Friday na ito, mag-iisip ka, ano kayang ambag ko? Totoo. Di ba? Yung driver partner. Yes, oo. Pinakamahalaga yan. May yung masipag na mag-drive. Oo, tsaka kasi mahalaga yung driver, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, na laging kulang ang parking space, di ba? Yun naman never naman na-implement yung dapat meron kang parking space kapag meron kang sasakyan. Walang ganon, di ba? Walang ganon dito sa Pilipinas. So, syempre, kapag ikaw ay designated driver, nakagimik na lahat, medyo langu-langu na sa lasing yung iba, di ba? Ikaw nagpa-park ka pa lang, di ba? Pero ang laki ng ambag mo. Nakapag-umpisa na lahat, di ba? Ikaw yung ambag mo, maghahanap ka ng parking. Tsaka lagi na tatawagan. Lagi na tatawagan. Huy, may lakad kami sa Friday. Pwede ka ba? Correct. Isipin mo, ang sweet-sweet na mga kasama mo kasi hindi ka nawawala sa isipan nila. Yan. Taga-picture, taga-drive, yan. Taga-ihaw. Yan, di ba? Taga-bantay na mga bata, mga alay sa swimming. Nako, partner, yan din yung gustong-gusto kong sinasama, yung mga alay sa swimming. Kasi sa halos lahat ng mga pictures ko na pinopost, wala ka makikitang basa ako. Kahit nasa swimming pool kami, nasa dagat kami, hindi ako nababasa, partner. Kasi iba yung inaalay ko sa dagat. Kapag ka-alay. Sa dagat. Nakakatakot yung alay sa dagat. Hindi talaga. Pagka payag ka na kahit nag-astringent number 5 pero magpapaalay ka sa dagat, mainitan ka ng araw, ang masasabi namin, pasok ka na sa outing. Medyo nakakatakot lang yung salitang alay. Kapag may nangyari hindi maganda, kasi siya po yung alay. Nakakaloka. Kunyari may nadisgrasya doon sa may ilog, nagalusa na kung ano mang nangyari hindi maganda. Ikaw kasi yung alay, tanggapin mo na. Hindi, partner. Ang pinipili ko naman yung mga hindi masyadong mababait. Okay. Kasi yung pagka mababait, sila talagang kinukuha. Charot. So ito medyo lang. Medyo lang. Kasi 'di ba, ang masamang damo matagal mamatay. Bakit? Anong dahilan, 'di ba? Kasi binibigyan pa rin siya ng pagkakataon ng Diyos na makapagbago. So hindi matutuluyan. So hindi matutuluyan. Medyo magiging delikado lang, pero malalapit lang sa panganib, pero buhay pa rin. 'di ba? Pasok ka na sa outing.
Hindi, joke lang yun. Hindi, charot. Pero totoo Hindi, yun. term ko lang yun na alay sa dagat, pero totoo alay. Kasi ibig sabihin, siya yung willing na kahit alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali, magsiswimming. Ako partner, hindi mo ako maasahan sa ganyan. Lalabas lang ako na mababasa ako 5 p.m. onwards. Pag golden hour na. Pag yung sikat ng araw, hindi na masyadong nakakapaso. Hindi lang yun, nakakatunaw ng mga tinurok ko sa mukha. Di ba? Ganon! Totoo yan. Alam nyo, kunyari, sa grupo ng mga mag-iinom, malaking bagay talaga yung utusan na. Oo, totoo. Pangit man pakinggan, pero sila yung lagi ding isinasama. Yung tipo nagiinuman kayo, tapos ikaw yung willing na bumili. Yes. Kunyari, bumili ng yelo, Correct. bumili ng dagdag na Yossi. pulutan, Oo. bumili na kung ano man. Ikaw yung laging willing doon, malamang lagi kang tatawagan every Correct. time na nagpaplano yung mga kaibigan mo ng lakad. Sila yung gagastos, pero ikaw, utusan. Tama. Diba? Importante kasama ka, pangit mapakinggan ng utusan, pero pumayag ka na. At saka napakalaking bagay. O, taga pangalan ng yelo pwede eh. Correct ka. Oo. Na nandyan ka, iniisip, yung parang iniisip mo palang nagagawin, ginawa na niya. Oo. Bakit malaking bagay? Nagsimula itong lahat mga kabisyo, meron po itong history. Ang history. May alamat po ito, pakinggan natin. Ang alamat ng utusan. Meron po itong history. Hindi ba itong mga bata tayo, partner? Ewan ko ba dito sa mga nanay at tatay natin, lalong-lalo yung mga nanay, kung kailan kumakain na lahat, sumusubo na ng talong, kung ano man yung masarap kainin, di ba? Sa kanya maiisip na magpabili ng soft drinks. 'Di ba? Na kung sana merong willing na kahit sumusubo na tatakbo pa rin. May ganong runner eh. Oo, meron kami nga always in mind na ganyan na runner na kapag kahit na nasa kalagitnaan siya of doing something. Kumakain, sarap na sarap siya sa pagsiswimming. Nagpiprito. Kahit ano man, pwede siyang bigla umalis. Hindi, pero pwede siyang utusan. Diba? Naku, yan, pasok na pasok sa outing. Hindi lang basta pasok na pasok. Nakadiin doon sa outing. Ganon. Ay, nung bata ako, sabi ko sa'yo, willing talaga ako maging utusan noon. Lagi ako nag-e-errand noon. Tama. Napakahalaga noon. Kasi pag pinabili ako ng bawang ng lola ko, ay, nako. Ang presyo sa palengke, piso. Pagdating sa akin, 2 piso. Medyo mag-ingat din po tayo sa mga inuutusan po natin. May patong eh. Kaysa magbayad ka ng delivery boy. Ay, sa bagay. Tingnan mo hanggang ngayon naman, may bayad yung delivery. Piso, piso o maglalakad ka? O diba? ikaw ang aalis, pupunta ng palengke. Doon ka na sa piso. Pasok na. Ganon. And then, tsaka, yun din ang maganda sa mga inuutusan. Kaya din minsan, yung mga inuutusan, okay na okay sa kanila. Kasi bilang tayo partner, naranasan natin lahat yan dinaanan po namin eh. Dinaanan po namin lahat ng mga roles na yan. Pero ang dami namin kwento eh. Pagka ganito, ang taas po ng energy namin. Kapag kaganyan na sanay na sila sa'yo, tapos nababaitan sila sa'yo, kadalasan nga hindi na hinihingi yung sukli. Okay na yun. Magkano pa ba sukli sa'yo? 150? Hindi, okay na yan. Huwag mo na kaya doon nga naus yung alamat ng keep the change. Yan, true. Dahil dyan, sa mga utosan na yan, magkakaibat po yan. Dalawa, twin alamat po yan. Alamat ng utosan at saka alamat ng keep the change. So sana po, mga kabisyo, meron kayong maisip na ambag ngayong weekend na ito para pasok ka na sa outing. Importante yun. You always know your role. Huwag kang sasama sa lakad nang wala kang gagawin. Huwag kang pabigata. Diba? Huwag kang tawagin. Huwag kang intindihin. Ay, naku, yan yung mga top 3. Ligwak ka na sa outing. Correct. Top 3 talaga yan. Ano yung mga sinabi mo, partner? Intindihin. Tawagin yung parang kumakain na lahat. Tapos kailangan ka pang tawagin ilang beses kasi nandun ka sa kwarto, ayaw mo mainitan, diba? Nako, ligwak ka na sa outing. Ganon! Good luck sa mga mag-outing. Sana babigyan tayo ng magandang weather this weekend kung saan man ang lakad ninyo. Correct. And please stay safe. Yun naman ang pinakamahalaga. I-shoutout lang natin ngayong umagang ito, partner, ngayong tanghaling ito. Nakatutok sa atin ang mga kabisya natin, tambalanisa natin sa St. Scholasticas. Hello po sa inyo, lalong-lalo dyan sa admission office and sa kanilang bookstore. Hello po sa inyo. Maraming salamat sa pag-antabay. Hi daw kay Melito Misa. Ayang nakikinig siya ngayon. Tambalanista since birth. Galing yan kay Nick Nangit. Ay, thank you, Nick Nangit. Salamat, Melissa, na tambalanista since birth. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po ang inyong kumikinang na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!